guys, so ito na po yung nire-request nyo na kung paano magluto dito sa Craftman. So papakita ko sa inyo kung anong app na to. App to guys. Ayan. So nakikita nyo naman yung app, diba guys? Ayan. So bago muna yun, gumagawa na ako ng bahay. Sakto guys. Yun. Gagawa na ako ng guys. Guys, gagawa na tayo ng bahay. Nakagawa na ako ng unti lang. Tapos may sahig na tayo. Lalaro kasi ako nito guys eh. Let's go. Ang bubong natin is ito. Kailangan natin ng syempre. Doble dapat to, doble. Yan. Alam niyo na guys kung anong gagawin ko dyan. All through my life. Yan. Siyempre, ilaw, alangan. Diba guys? Ay. Ilaw, ilalagay ko dyan kasi. Yan, para patas. Ganyan karami. Okay na yan guys, no? Glowstone ilalagay ko dyan guys. Yan, din palitan natin yung stone ng ito. Glowstone. Yan. Napalitan ko na siya guys. Tingnan nyo mamaya sa loob. Sobrang liwanag. Yan. Sorry guys, medyo mahina yung boses ko. Tapos ko lang kasi magligo. Tingnan nyo na siya guys. Yan, diba? So guys, hindi lang po yan ang ituturo ko sa inyo yung na-request ni Atibiso. Siya yung nag-request niyan. Siya guys, yan. Siya nag-request niyan. So tara, mag-setup na tayo ng kama natin. Let's go. Hindi, ito muna. Hindi natin siya dito. Guys, kama ko, ilalagay ko dyan. Okay, ito na lang. Ito na yan, ito na lang guys. Bed. Yan. Hanap kayo ng pwesto kung anong gusto nyo ilagay dyan. Then, maglalagay ako ng chest. Nag-request kayo kasi. Chest. Yan. Dito ko siya ilalagay guys para insane. Galing ko na. So di po siya survival. Diba? Yan. Tuturuan ko din kayo kung paano gumawa ng lamesa dito. Lahat na ituturo ko ng mga alam ko guys. Then tara na, mag-setup na tayo ng furnace guys. Ito siya guys. Yan. Ito, pindutin nyo yung furnace na yan guys. Sa tabi ng dalawang chest na yan. Ito. Yan. Pindutin nyo itong furnace. Basta furnace guys yun. Yan. Diyan nyo siya ilalagay kahit saan sa tabi nyo. Ako guys, gusto ko dito. Dito guys. Then, ang nilalagay ko naman dito. Mamaya na tayo magluto guys kasi lagay muna natin dyan yung ito. Ayan, nasa lamesa na tayo guys eh. Yan. Ito yung maglagay kayo ng ng stairs, ng hagdanan na kahit gusto ko kasi guys ito oak wood stairs kaya spruce wood stairs. Isip-isip lang kayo kung anong kamukha ng nyo anong kamukha ng upuan nyo minsan. Yan. So may na tayo. Yan. May stand na tayo ng lamesa, din may upuan na. Lalagyan naman natin siya ng ng carpet guys. Carpet.
Wait, di na natin kailangan ng torch, guys. Kasi meron naman ang carpet na gusto kong kulay is kulay red lagi naman. I think lagi. Yan, o, di ba parang ano na siya, guys? Parang lamesa na siya. Yan lang, parang lang naman yan. Yan. Then, so magbibihis na muna tayo, ay hindi, maglalagay muna tayo ng ano guys, ng bahay, ay ng meron na pala tayong bahay. Ano pala ang ilalagay ko is pintuan, itong oak door, kahit ano naman guys, kasi nagaganda ako sa oak door. Dito tayo maglagay. Yan, ba narinig nyo? Pag chest naman guys, dito nyo ilalagay, kumari may diamond kayo, diamond, dun nyo ilalagay sa may chest. Yan. So, doon na tayo sa pagluluto. Ay, hindi. Bibihis muna tayo. Yan. Lagay tayo dito tayo magbibihis. Ay, kasi punta kayo sa kuha kayo ng damit nyo. Ayan, may damit naman dyan, guys, eh. Pindutin nyo lang yung gusto nyo. Akin gusto ko is yung white lang yung ganito. Iron helmet. Iron, yan. Yan. Yan guys, so pinili. Then punta kayo sa parang damit. Ito guys, so. Yan. Punta kayo sa damit guys. Parang damit. Damit mo talaga yan. Yan, punta kayo. Then, pindutin nyo lang yan. Yan. Then, yan guys, susuot nyo na siya. Ayan, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo lang siya. May gagawin kasi opinions, third person view. Back to the game. O, diba guys? Sabi ko sa'yo, suot nyo na eh. Diba? Suot nyo na siya. Ganyan guys. Yung kanina guys is, ano lang siya. Yan, wala ka nang hawak. Diba? Ganun lang yan guys. Yan o, diba? So, yan. Itanggalin na natin yun. Yung ano natin. Kasi magagabi na. Ay, nag-quit to title tuloy ako guys. Sorry guys, sorry. Opinions dapat yung pipinutin. Yan. So, gabi na guys, nakikita nyo din dito, gabi na. So, tuturuan ko na, bukas ko na kayo, ay kakain muna tayo. Bagang naman lagi. Yan. Una muna guys, kumuha kayo ng hindi pa luto na karne. Hindi pa siya luto. Punta kayo sa, parang leaves na to guys. So, ito. Punta kayo dito. Tingnan, maraming pagkain dyan guys. Then, ang gusto ko lutuin is chicken. Ito guys, so hindi pa siya luto. Pag luto, malalaman nyo naman guys kung luto. Ito, fried. Yan, cooked chicken. Meron naman yan. Chicken, raw rabbit. Ito, raw chicken. Pag raw guys, hindi pa yata luto. Hindi siya luto. Pero yata yun. Pindutin nyo lang to guys. Then, ito, pindutin nyo na tong, ito guys, pindutin nyo na to. Ayan. Then, punta, ito. At lang, kailangan natin ng uling guys. Uling, ito. Cool yata yun. So guys, yan. So, hintayin nyo lang yan. Yung araw guys, pag pumuti na yan, pwede nyo siyang, luto na siya guys. Pero di nyo siya pwedeng kainin. Hindi ko lang sure. Yan, so luto na siya. Pindutin nyo lang yung, ano nyo guys. Yan. So, yan, umapoy siya, diba? Sabi ko sa inyo eh. Oh, sarap-sarap niyan, no. Panis. Ayan guys, so nalaman nyo na kung paano magluto. Kung gusto nyo mawalan ng apoy yan guys, edi tanggalin nyo siya. Yan. Then maglagay ulit kayo. Ganun kasi ginagawa ko guys. Yan. Then, di ba pang ano, ang meron, ang suit ko kanina is kulay plain white lang siya guys.
matutulog na tayo. May pantulog kasi dito guys. Ito. Yan. Yan. Pindutin nyo lang yan. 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 Ito guys. Yan. Yan. Naman. Yan. Yan. Diba guys? Yan. Then suot nyo na siya. Ganyan na lang. Yan. Yan. So, ready to, ano tayo, pwede na tayo matulog. Kung gusto nyo naman matulog, guys. Yan. So, gabi na po. Yan. Gabi na. Ito na po yung nire-request nyo. Kung gabi niya, guys, kung gusto nyo matulog, pindutin nyo lang yung bed na yan, guys. So, yung, as in yung kama, pindutin nyo yan. Pindot lang. Yan. Then, kung gusto nyo mag-leave, pindutin nyo yung leave. Kung ayaw nyo mag-leave, yan. Hintayin nyo lang siya, guys. Then, pagtingin nyo, araw na. O, yan, guys. O, diba, araw na agad. Bilis na. Ace! So, ganun nga. Kala ko sana, ganun din sa totoong buhay. Pindutin mo lang yung bed mo, tapos ano. So, ganun, guys. Yun lang. Lang ating turo ngayon. Naturuan ko na kayo kung paano gumawa ng lamesa, paano magluto, paano matulog, paano din magsuot ng damit dito sa Craftmans. Yan lang guys. Yun lang masasabi ko. Yan guys, salamat guys. Kung gusto niyo naman siya lagyan ng ano guys, ng sign, wari, susulat niyo yung pangalan niyo. Ako, pangalan ko, Joker House. Ganun kasi pangalan ko guys. Joker. Tapos yung pangalan naman, pwede kayo mag-join dito guys. Pindutin nyo lang yung parang box na ito guys. So, box. So, makikita nyo itong pangit na sulat na yan. Sign yan guys. Sign, oh. Diba pinipindot ko? Sign. Yun. Then, ilagay nyo sa taas. Dito kaya o dito sa lapag yan dyan o dito ako dito na lang sa may taas para ano Joker House ay yan okay na yan guys yan. Yan. Then, kung gusto nyo maglagay ng TV, ano, mag-comment na lang kayo guys, kasi di na siya kasi. Next vlog na lang kung kakas. Kasi dito guys, pangit. Pangit siya guys. O, diba? Lumilipad ka. Pangit siya guys, pag naglagay ka dito. Napaka-pangit talaga guys. Promise. So, comment na lang kayo guys, para may dugtong ko dito. Sabihin nyo guys, maglagay ka na ng guys, ng TV. Pag may nag-comment, pag sabihin na gustuhan tong tutorial ko na to. Ang nag-comment, ay nasabi ko na ba kanina? I think. Nag-comment guys is siya. Siya guys, siya. Yan. Siya yan guys. Siya yan. So guys, kung nagustuhan nyo naman tong ating tutorial na to, wait lang, kung nagustuhan nyo naman yung tutorial na to guys, mag-subscribe kayo guys mag-subscribe na yan. Uy, gagi, asan na ba ako? Mag-subscribe na yan. Mag-subscribe ka. Opo. Sige guys. Bye-bye. Balik na tayo sa ating yan. So, dito yung camera ko. Yan guys. So, ayun lang ang tutorial ko ngayon. Nasama ko na yung kung paano gumawa ng yan, kung paano matulog, kung paano magluto, paano maggawa ng Yan. Yan, yun lang guys.
Mag-subscribe kayo ha, para kung gusto niyo ba ng kung paano gumawa ng mag-comment kayo kung paano gumawa ng TV. Yun. Then maglalagay din ako ng swimming pool pag lumaki na tong bahay natin, guys. Bye guys, mag-subscribe kayo ha. Bye-bye. Oh no, wag na kayo magbabay. Ang ano mo naman, ang react. Then guys, mag-subscribe.